Oh, George, papanam, nakalutukan? Ano? Tatay pa yata, di ka pa nakalutaw? No, dati mangmangig na nga bugbog ka, kasla mabuting no ka. Ay, kasjay. Nakaw. Delikado ata. Baka madilang nga stress ata. Baka natropang pa yan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Silpon lang. Hindi na kaya hindi ko bakit ni Dimsay. Ano nga naman? Ano ba? Tiksunan, nyataw eh. Di ba akin na dim siya kajida sango, patpadigusan na. Kapay siya, ano ka? Pagluluto ka. Ano? Kaya maglutaw? Kawan. Narigat mo at no pangalang ti paglainga. Ay. Ukis tila yan. Ay, natin nga lutong, George. Nay, aglang-langoy dapay. Makita ni Baka ating naramid mao. Sigurado, isabuwag na kanya mala. Ano ti madidita? At ang ti mayat kay, awan ti masayang, awan ti nikat ko. Ampay nakakita mo, tikas na nga lutaw. Awan, sarilik lang nga diskarte ata. Ukis sila yam. Ukis si sibuyas mo. Ukis ti bawang mo. Ipasong nga lang kanya mati tilapia kahit. Di pa na lang si tanilutom. Apay, na lang siya, tikas na nga naramid ko. Kanangay. Ay na, no makita ni Baka tao, nga nilutom. Baka ipokpok nga lang kanya mataw. Sa na nakar-arti mga ating nga tao. Umanarti pa lang mait, babakan lang ako dahil. Madimyan mo ating mamas boy ajay. Kaya ninang na. Madi nga lutaw, madi glablaba tilupot na. Nagaw-awid di sa bila. Kas daya, nagmagayang biyag na jay, apay kagayat na toy. Kila kay mutsunan. Madi na kaya nga raramidan ng ubing ajay. Sunapan dito, kaya na bumukod. Kaya na makasursuraw. Aya, kagayat na pa'y talaga ti marikikatan. Kaya iso nga road trip na di tao. Iyornos mo kaya luluto mo, baka makita na pa ni Baka ta, trabaho sa tatata. Baka mapatalaw na ka pa, di na oras ka. Linisin nga na lang nga ta. Tapos nung malinisam, galip-galipang, kas jay tagluto ah. Huwag ka day, madi ka madanagan. Ano nga pati natumtumar na idea ati Jubing? Napigsa mo na tamtama na. Ulo ka, kaya kung mga di sabon nga taps ah. Ini, kumudaw ka nga dagos, may sadigusan pa natin. Oh, George, papanam, nakalutukan? Ang kupay la dalusan. Ano? Tatay pa yata, di ka pa nakalutaw? Nagkayo nakpay ngamin, tapnid na pang sungkod ko. Oh, sige nga Rod, yung kadalosanayin. Dalusap nga nalay nga, hanggo kayo tayo na lang say. Kung ba, siyak bahala dito yan. Kahit mo, sabon nakpay ate lamawis. Ay, madi ah, agad sabunukan. Basta bugwam lang ang nalaing. Okay. Po, nakadigos ni best friend ko na. Gwapo ka na. Mapaan mo kayo di dalusan na ata, naldawin na eh. Aji pa pinagpangantay o kay aji pinagtumar na pa di agas na eh. Okay. O, di mo say, tabalag pag napag na nilikod. Nice. Hindi. Damagam na po, Andres. Oh, Andres. Ante ka magayam. Wag, dakaw. Tara tayo bagasin na eh. Dapat raman na gulay atan. Bahala ka mo jirikado na ah. Taman. Pau, nagadaon. Pang manong nga bula mga basto ato yun ah. Sige, sakto ti bala di kurang nan.
Ano? Gusto mo ni Dimisay? Bilang mata. Mamandrais, tatay digdig usay. Makasaumi ba sitain? Baga na mo dinagang ka. Talaga? Woy, hanang amang luklo ko. Ngayon madati mapampansin ko. No dati mangmangig na bugbog ka, kasla mabuting no ka. Ay, kasjay. Nakaw. Delikado ata. Baka madilang nga stress ata. Baka natropang pa yan. Siguro, ngayon oray kaskasano, okay mo siguro sunan. Di pa man na lang. Pati may bulong santol kanimo. Kaya ano sampay lang ah. Lumayin tumo lang ata. Woy, ngayon kasano ata, dati follow up check up na. Agud ata di ko Dr. Spina, aji pangagas na, nalakata na tulang siguro remedyoanay. Boy, amaw. Ito makatipid ta. Gamitin tayo pilhit na. Muryot. Madimit nga cover ti pilher ti dati murmuryot na kay. Ay, kasjay. Kung ano karaman pa. Maday, ngorek damag-damag ka mo dita Ayun, sige. Remedyo ka pa lang no ka. Tada mo, pang nain mo di, pang gastos mo. Andres, ano nga tano yapanta ni Dim sige ni Tulpo, baring matulungan da. Si kansama ti murmuryot nan. Tulpo ngay pagbagam. Aga di mapanadjay ka di reklamaw. Charity tay pagbagam. Mutalang. Ay, Kesjay. Sorry naman, tao lang, nagkakamali din. Sige ka raw, dami pa panak. Imbaw na ka ni bagat ka. Inagas ko lang ata bagas kang gulay. Thank you gayam dito Apay, pangibabaw na naman kanyang ni Bakit Mon. Ay na, saan mo nga damdamagan na yun? Mupang ka siguro withdraw ya. Uy, dero nga ibagbagam. Baon na nga gumatang tigatas, kun whisper, with wings ka na. Sige, ditakan. Gatas? Whisper with wings? Ano nga dyan? With wings. Nagdagwit ni George nga nagdalusay, hindi si Dainay, hindi nagdawin. Say! Nyaman tayo ay amin mo. Lakal na ubing. Ni, kadigdigos mo lang, kung nadamdaman, narugrugit ka man eh. Sige, dapat bigyan ka man ta trip mo. O dapat iyan mo kamay sa ayam. Baka mo mag-ayam tilukalok, may meta dyan. Katingnan mo natadanom na ata. Basta. Tigan, tira.